Shoutout muna kayo mga boss. Shoutout AOB. Ayun oh. So papunta kami sa bayan ng Bayambang ngayon. So madami nilang naghihintay dito pala oh. Sige, ingat, ingat. Yun, so pupunta na po kami sa bayan ng Bayambang. Yun oh. So tumambay muna kami dito sa St. Vincent Ferrer. Yan, so pupunta na sana kami. May madami pa lang nag-aabang sa labas o sa baba. Yun, so kita-kita tayo sa bayan ng Bayambang. So let's go. Yun, so kasama po natin pala sila Moto Yorski, Boss Aldi, Moto Daddy at si Mel Motovlog. Ayan. So ayun, nasa harapan natin sila mga boss. Nagpahuli tayo para makuhanan natin sila. Ayun o. Si hi. Si Boss Aldi, Moto Yorski at si Daddy. So let's go na. Baka maluhubat pa tayo mga boss. Hindi ako nakapag-charge eh. So dito na po kami sa plaza ng Bayambang. You know, so maghanap muna kami ng parkingan. So dito pala eh. Pwede pala din eh. Sige po. Yun o. So dito na po tayo sa plaza. Ayun o. Tara, let's go. Ang ganda ng plaza ng Bayambang mga boss. Sana all. Ayan boss oh. Ate papalo po kaya gan. So ito yung municipal nila mga boss. Ganda no. Talagang sobrang liwanag talaga. So pasukan natin yan mamaya. Let's go. Ano pala dito. So hindi pa kami nakakapasok. Dami ng Hoy, mag-away. Pogi, pengi. Eh, bos. Ay, ay, ay. Bomba. You know, so hindi pa kami nakakapasok. Dadalawa na lang yung sticker ko. Ayun. Boss, uwi na ako. Dadalawa. Tama pa ng tulong. Sinta ba ng tulong? Sa likod nito
You know, so okay na, tapos na tayo. So shoutout sa inyo mga boss. So pupunta na tayo sa Manscaped Cafe. So daming boss dito. You know. So maraming salamat po pala sa mga follower natin dito. Sobrang saya ito mga boss. Tapos talagang makikita mo sobrang daming tao. At ang ganda talaga ng kanilang Christmas village. Ayan. So hanggang dito na lang tayo mga boss. Let's go.